In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who trespass against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Mary, seat of wisdom, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So my dear brothers and sisters, we are now in Holy Week. The first day of Holy Week, the Holy Monday. And as your pastor in the faith, I am going to share to you some reflections during this Holy Week, today, tomorrow, and until Wednesday. We call this our Lenten recollection. And in order for my friends who are not Cebuano speaking to understand of my sharing, my reflections, I will use English and Tagalog languages and a little of Cebuano. So medyo mahirap ito sa akin, and gusto ko rin siguro pahirapan lang muna yung sarili ko. And please bear with me because I am not well versed in English nor in Tagalog, but I will try my best with God's grace. So my dear friends, the topic that I am going to share to you is this one: the fulfilling our calling as co-saviors of Jesus. I do not know if you are aware that we are co-saviors of Jesus. Nowadays, in this time of trials with COVID-19, there are many co-saviors. But the question is, are we saving people with Jesus? Are we co-saviors of Jesus? Or we are acting as mere saviors ourselves? So that is why I am going to share to you on how to become co-saviors or kasamang tagapagligtas sa ating Panginoong Hesukristo sa sangkatauhan. So ngayon, let us start to reflect on how to become co-saviors of Jesus. Actually, there are only 3 ways to become co-saviors of Jesus, and that is our source of strength, the source of power, if we can practice them. So, first, let us start with the mere truth of our faith, the threefold offices of Jesus. You know, my dear friends, Jesus saved us according to our catechesis. Jesus saved us using only 3 functions in this life. So lahat ng ginawa ni Jesus dito sa mundo, sa pagligtas sa atin, sa kasalanan, pwede nating i-summarize into 3 functions. And this is called the threefold offices of Jesus. And if we can participate on these threefold offices of Jesus, then we can also become co-saviors of Jesus sa lahat ng mga tao. So, what are these threefold offices of Jesus? Natanggap natin ito at pwede natin itong balikan noong tayo ay bininyagan. On our baptism, during the anointing with chrism, the minister, ang pare, obispo, or deacon, sinasabi niya, as Christ was anointed priest, prophet, and king, so may you live always as member of His body, sharing everlasting life. Tingnan natin yung pinakalas na word, my dear friends, sharing everlasting life. Yun ang tinatawag nating salvation, everlasting life. Ang opposite niyan ay everlasting damnation, hindi buhay, kung hindi kamatayan doon sa impyerno. So, meaning, Jesus was anointed priest, prophet, and king. Sa Tagalog, priest, pari,
propeta, at saka hari. At kung ating magampanan ang ating mga tungkulin bilang pari, bilang propeta, at bilang hari sa buong buhay natin dito sa mundo, din maging kasama tayo ni Kristo sa pagligtas ng mga tao, both body and soul. Karamihan sa atin ngayon, nakakonsentrate lang tayo sa pagligtas sa ating katawan. Pero hindi na natin pinagmasdan mabuti kung naliligtas ba natin ang ating kaluluwa. Pero pag gagawin natin ang ating mga tungkulin bilang pari, propeta at saka hari, then maligtas natin hindi lang ang katawan, pati na ang kaluluwa. Therefore, our threefold offices then, as co-saviors, so ito yon. Una, yung ating priestly office, ang ating prophetic office, at ang ating kingly office. So, sa mga araw na ito, 3 araw ng bago mag Triduum, ngayon, bukas at saka sa Wednesday, pagninilayan natin bawat isa nito. So ngayon, unahin ko for this day, itong Holy Monday, pagninilayan natin ang priestly office natin. At hopefully, pagkatapos ng aking reflection, ma-evaluate na natin ang ating sarili if we are acting as priests of God. So ngayon, magsimula na tayo sa pagninilay sa ating priestly office. So, ang ating isa sa mga scriptural basis na pwede natin gamitin dito ay ito yung mga salita ng Diyos na nasa 1 Peter chapter 2 verses 9 to 10. Subukan kong basahin kasi hindi ko ma-flash dito. So, ito yung 1 Peter chapter 2 verses 9 to 10. Sinabi dito, "But you are a chosen race, a kingdom of priests, a holy nation, a people to be a personal possession, to sing the praises of God who called you out of the darkness into His wonderful light. Once you were a damned people, and now you are the people of God. Once you were outside His piety, now you have received piety." So, my dear friends, sinasabi ni Peter dito sa mga tao na pinangaralan niya na tayo palang lahat ay tinatawag na the chosen race, the royal priesthood of God. At ito namang Hebrew 5, 1 to 10, ito yung nag-describe kung ano yung uri ng pagkapari ang isinabuhay ni Kristo dito sa mundo. So basahin ko ang Hebrew chapter 5, 1 to 10. "Since in Jesus, the Son of God, we have the supreme high priest who has gone through to the highest heaven, we must hold firm to our profession of faith. For the high priest we have is not incapable of feeling our weaknesses with us, but has been put to the test in exactly the same way as ourselves, apart from sin. Let us then have no fear in approaching the throne of grace to receive mercy and to find grace when we are in need of help. Every high priest is taken from among human beings and is appointed to act on their behalf in relationships with God, to offer gifts and sacrifices for sins. He can sympathize with those who are ignorant or who have gone astray, because he too is subject to the limitations of weakness. That is why he has to make sin offerings for himself as well as for the people. No one takes his honor on himself.
It needs a call from God, as in Aaron's case. And so it was not Christ who gave himself the glory of becoming high priest, but the one who said to him, "You are my son, today I have fathered you." And in another text, "You are a priest forever of the order of Melchizedek." During his life on earth, he offered up prayer and entreaty with loud cries and with tears to the one who had the power to save him from death, and winning a hearing by his reverence. He learned obedience, son though he was, through his sufferings. When he had been perfected, he became for all who obey him the source of eternal salvation, and was acclaimed by God with the title of High Priest of the order of Melchizedek. So medyo mahaba-haba yun. Parang nalampas ako doon sa bago pa yung Hebrew chapter verse 1. Anyway, nakita natin dito ang mga descriptions bilang pari na pinili ng Panginoon. If God chooses us as His priest, He also gives us the functions that we need to do and to fulfill. So, to guide us on reflection, hinati ko yung pagkapari. Mayroong pari, priests of God, and there are also priests of Satan. So, mas maganda yun mga kapatid na malaman natin if we are priests of God or priests of Satan. Sa theology, sinasabi doon sa moral theology, na wala daw middle ground, walang gitna na vacant space between God and Satan. So if we are not with God, so we are with Satan. So if we are not priests of God, we are priests of Satan. So anong gusto niyo mga kapatid? Maging priest of God kayo or priest of Satan? So it's up to you, ha? So ngayon, tatanungin ko kayo, are you priests or are you priest of God or priest of Satan? Sagot. Saka na lang. I will give you 3 functions. 3 functions sa bilang pari. Marami namang mga functions ang pari, pero 3 lang ibigay ko para hindi mahirap na i-memorize. So ang unang functions or function ng pari, the priest of God, is ang priests of God love sacrifices. Parang minahal niya ang pagsakripisyo. Okay yun. If you do not love sacrifices, then you are in the other side. Because the priest of Satan, ang gusto din niya ay comforts. Love comforts. So sa Panginoon, love sacrifices. Ang priest of Satan, love comforts. So ngayon, dito sa dalawang ito, do you love to sacrifice or do you love comfortable life? Alam niyo mga kapatid, to love sacrifice, as mentioned in the letter to the Hebrews, that our high priest, he offered as a living sacrifice to God. Itong sakripisyo, ito yung parang ayaw natin. Pero sa totoo, ito yung kailangan natin. A man who knows how to sacrifice and who loves sacrifices will always become successful and strong. A person who is trying to avoid sacrifices and always seeking comforts, lagi siyang ma-stress at lagi siyang
nangangamba at nabigatan sa buhay. So if we want to become strong, to become successful in the midst of these trying moments nowadays, let us love to sacrifice. Itong ating enhanced community quarantine, wala na tayong mga usual na ginagawa natin. Malaking sakripisyo ito, lalo na sa mga mag-asawa na ayaw nang magtinginan sa isa't isa. And then, hindi mo na maiwasan kasi nasa bahay na lang kayo, so makikita mo na yung asawa mo na ayaw mo nang tingnan ang mukha. Ngayon, subukan mo. Titigan mo yung asawa mo. Di ba? Makikita mo na he is your husband is your strength. And if you focus looking at your wife with your sacrifices, you sacrifice to look at her face, then you can also say, ito pala ang parang source of my joy in life. Baka hindi na nyo nakikita sa isa't isa. Ako rin bilang pare, if I avoid sacrifices in running my parish and in doing my ministries, then ang aking pagkapare magiging burden para sa akin. But if I will use these sacrifices of priestly life in order to fulfill my mission as priest of God, then I can find a very joyful and profitable moments in my priestly life until I die. So yun, ang pari ng Panginoon, love sacrifices, at ang pari ni Satan, love comforts. Yun nga kami mga pari, mga kapatid, ang aming pinaka number 1 na duty is to say Mass. At yung misa natin, yung Eucharist, tinatawag yan na Holy Sacrifice. Banal na sakripisyo. Ibig sabihin, ang sakripisyo is always related to the life of the priest. So ngayon, turuan natin ang ating sarili to function as priests. Ibig sabihin, ang signal na binigyan tayo ng Panginoon ng opportunity to function as priest is when there are sacrifices. So bawat sakripisyo, binigyan ka na ng Panginoon ng opportunity or occasion to function as priest. So kung ang mga anak mo bilang magulang nagiging sakripisyo sa buhay mo, instead na magalit ka sa anak mo, sasabihan mo sila na, salamat, Day, salamat, Dong. Kasi binigyan nyo ako ng pagkakataon na magsakripisyo. Di ba? Maganda na yan. Kung ikaw ay meron kang tawag niyan, lover, meron kang courtship life, at natuklasan mo na yung boyfriend mo or girlfriend mo mayroon ng iba, ano yan? Masakit yan, di ba? So anong sasabihin mo? Hiwalayan mo siya? Huwag mong hiwalayan. Sasabihan mo siya na, thank you very much for giving me opportunity to function as priest. And then, iyak ka kaagad. Yun, di ba? Maganda yan. Ako rin, pare, wala nang kolekta ngayon. So, sakripisyo na ito. Maubos na itong aming kunting na ipon-ipon na mga barya-barya. And then, hindi ako magreklamo nito. Kahit abot pa ito ng 3 buwan, sasabihin ko lang, kung wala na kaming kakainin dito sa kumbinto, sasabihin ko lang, Lord, thank you for this COVID-19. Ang dami ko na ngayong opportunity to function as priest. Mula sa almusal, hanggang sa hapunan, wala na akong kakainin. Maganda yan, as priest. So, instead na magreklamo, kasi hahanapin yung comfort. Ngayon, ang pangalawang function ng pare, pray and work. Dasal at, tawag yung work, gawa. No? Dasal at pagtrabaho.
to pray and work. Dito naman sa kabila, kay Satan, work and play. So, anong kuhan ngayon ninyo? Anong mahilig kayo? Saan kayo mahilig dito? To pray and work or to work and play? Ngayon, sa tingin ko, ang mundo, karamihan, yung mga nagtrabaho, kahit anong ginagawa natin, pagkatapos niyan, hahanap tayo ng tinatawag nating leisure. Leisure. Pero para sa mga pari ng Panginoon, para ni Kristo, tingnan natin ang buhay ni Kristo. Combination of prayers and ministries, services. So, hindi siya nag-tennis, hindi siya nag-basketball, hindi siya nag-golf, hindi siya nanood lang ng TV, hindi siya naglaro ng computer. Ang ginawa ni Kristo, pag wala na siyang service doon sa mga tao, hanap agad siya ng pagkakataon sa pagdasal. So, pray and work. Ang priest of Satan, work and play. Ngayon sa ating enhanced community quarantine, ang dami ko ng pagkakataon na magdasal. Ano ba yung dasal? Prayer is union and communion with God. Union, nakiisa ka sa Panginoon at nakipag-communicate ka sa Panginoon. Nakipag-usap-usap. At meron ding isang sinasabi na ang dasal ay isang relationship ng servant and master. Tayo, ang nagdasal, the one praying is the servant and God is the master. So kung meron tayong mga maraming pagkakataon, araw-araw, meron tayong mga moments of prayers, din lagi tayong makarinig sa salita ng Panginoon at meron tayong guidance, especially during trying moments, trials. Tulad ng magtrabaho ka sa opisina, andin masungit yung boss mo. Anong gagawin mo? Mag-resign? Din kunti pa yung kuwan. Hindi pa sapat yung sweldo. Mag-resign ka ba? Pag ikaw ay pari ng Panginoon, hindi ka mag-resign. Maghanap ka ng moment to pray and to talk to God. At tatanungin mo ang Panginoon, Panginoon, bakit masungit siya sa akin? Siguro, mag-enlighten yung Panginoon sa iyo na siguro dahil yan sa mukha mo. Bakit yung mukha ko, Lord? Kasi hindi ka rin nakasmile eh. Para kang tense palagi. And then ang boss mo, ayaw niya yung tense ang mukha. Gusto niya mag-smile. O di kung marinig mo yan sa Panginoon from your heart, during your prayer, when you go back to your work, nakasmile na kayo, smile ka na. At makita mo yung boss mo, nakasmile rin. O, di ba? Makikita natin na meron tayong guidance ng Panginoon. Tulad ng nung na-assign ako sa prison ministry, parang nahirapan ako noon kasi ang aking desire is to be in the parish. Pero linagay ako sa after 10 years after 10 years from my ordination, ang assignment ko from seminary, doon ako sa prison ministry. Talagang umiyak ako noon dahil ang nasa puso ko at sa isip ko, gusto ko talaga sa parokya. Pero ang ginawa ng desisyon ng aking obispo ay sa prison ministry. Nung natikman ko na ang magmisa doon sa loob ng jail, mabaho, mainit, at pinaka masakit, walang kolekta, napakahirap ang pasukin, ang dami mo pang daanan, mga interview, mag-log in ka pa, log out, and then mayroon pang mga dumi-dumihan pa yung ating kamay para lang makapasok. And then, doon din sa aking mga volunteers, tinitingnan ko rin yung mga mukha nila. Nako, parang di talaga inspiring. Kasi nahirapan din sila. Sa simula parang hindi ako inspired. So after mga 1 month na nag-duty ako bilang director sa prison ministry sa aming archdiocese, umiyak ako mga kapatid. At tinanong ko ang Panginoon in my prayer, Lord, why did you put me in this ministry? Hindi ba
dapat ako ngayon ay nasa parokya kasi hindi mo pa ako nalagay sa parokya. Yun ang hinahanap sa puso ko. Hindi nyo nakinig ako sa Panginoon, sina-challenge ko siya mga kapatid. I challenge the Lord, please give me valid reasons for me to accept happily this assignment. At hindi talaga ako binigo ng Panginoon. In my heart and in my mind, just after mga few minutes lang, nagtanong sa akin ang Panginoon. Merong mga siguro apat na tanong. Sasabihin ko lang na it was the Lord asking me, although ang narinig ko ay sarili ko rin boses. Then sabi ng Panginoon doon sa loob-loob ko, di ba nagtrabaho ka na noon bago ka pumasok sa seminary? Nag-acting ka na assistant branch manager sa isang bangko? Bakit nag-resign ka? Then automatic akong nagsagot mga kapatid, dahil magpare. And then, tinanong din ako, di ba, nung taon na yon, June 1995, nung pumasok ka, di ba yun din ang buwan sana na mag-asawa ka sa girlfriend mo? Bakit hiniwalayan mo siya? Then sabi ko, dahil magpare. Then pangatlo, sabi niya, di ba sa pamilya mo, ikaw yung breadwinner, ang papa mo ay paralyzed, yung kapatid mo, ang elder brother mo, paralyzed din. Nakadepende sila sa iyo, pero iniwanan mo sila lahat. Pumasok ka sa seminary. Bakit? Sabi ko, magpare. Di ba sa simbahan, sa inyong parokya, ang dami mo ng mga magandang mga ministries doon. Presidente ka ng Legion of Mary, na Curia, sa choir, sa youth, doon sa pastoral council, at ang saya-saya mo, ang saya-saya ng mga pare, very fulfilled yung mga buhay mo doon bilang naglilingkod sa simbahan. Bakit iniwanan mo yon? Sabi ko, dahil magpare. And then ang last na question at panglimang question mga kapatid, ang tanong ng Panginoon, ano ka ngayon? Sabi ko, ay pare. So, bakit umiiyak ka dyan? Na pare ka man. Yun ang desire mo noon. There are many beautiful things na iniwanan mo dahil gusto mong maging pare. At nung narinig ko yung salita na ano ka na ngayon, hindi nagsagot akong pare, nagiging malinaw sa aking isipan at sa aking puso na my joy should not be on my assignment, but my joy is on my being a priest. And my love should not be on the kind of assignment that I desire, but my love is to preserve and to take care of my priestly life. So ito yung produkto ng aking prayer. At nagiging inspired ako nung bumalik ako sa aking trabaho bilang director ng aking prison ministry for 5 years. Ngayon, dito na ako sa parokya, iba na namang sakripisyo ito. Pero magdasal lang ako. So far, wala pa namang sakripisyo, maliban ngayon na wala ng misa. So this is the second function of priest of God and priest of Satan. And the third and last function na i-share ko sa inyo, the priests of God love sacraments, while the priests of Satan love traditions. Ang sacraments ay ang ating 7 sacraments. Ang traditions, yung mga, kung ano yung uso, the fashion, and the culture of the world. Kayo mga kapatid, do you love sacraments more than traditions? If you love traditions, then you are endangering your priestly life na magiging priest of Satan kayo. Example, doon sa kasal, yung sacraments, the sacraments of marriage. Sa aking pansin ngayon, marami sa mga nagpapakasal sa simbahan na ang kanilang center ay ang tradition. At dahil hindi nila makonform ang kanilang capacity doon sa tradition, hindi muna sila magpakasal. At anong ginawa nila? Live-in muna. Nagli-live-in. Ano ba ang ilan sa mga traditions natin?
related sa pagpakasal. Una, dapat merong handa. Meron talagang handaan. There must be a banquet. Mag-imbita ka ng mga at least 100 persons, 300 persons, and then you spend lot of money. Pagkatapos yung mga gowns, mga attire. Pagkatapos yung mga bulaklak, yung mga wedding coordinators, yung sing-sing na mamahalin, at kailangan magstay ka pa ng hotel. Pagkatapos, mag-honeymoon pa ng isang magandang lugar para special daw. So, at least gagastos ka nito ng mga 100 to 200,000 pesos. At kung wala pa silang pera, mag-iipon muna. Pero may isang tradisyon na very delicate. Ang tradisyon ngayon, ang uso ngayon ay premarital sex. So, nag-premarital sex na. Hindi na nila ginamit muna yung wedding muna bago sex. Ang ginamit nila, sex muna, saka na lang yung wedding. Buntis na. Di ang ginawa, magsama lang muna kahit walang kasal. Live-in status. At kung magtatanong ako, lalo na pag magpabinyag na ng anak, tatanong ako, kasal na ba kayo? Wala pa, padre. Kailan kayo magpakasal? Saka na lang, padre. Wala pang pera. Hindi pa kami handa. Yung word na ba? Hindi kami handa. And if you are not prepared, why are you having a child? So yun ang pinaka-ugat ng problema. Kasi tradition, uso na ngayon. Uso yan sa tao. A priest of God loves sacraments. Ibig sabihin, tanggapin muna niya ang sakramento bago gagawin niya ang privilege na binigay ng sakramento. Alam niyo mga kapatid, lahat ng ating ginagawa dito sa mundo as Christians, especially as Catholics, we need to have a certain sacrament so that we can function fruitfully and with holiness of life. Wala tayong ginagawa dito sa mundo na hindi gagawin natin na walang sakramento. Example, bago tayo papasok sa simbahan, bago tayo maging kabilang doon sa Church of God, dapat meron tayong binyag. So kayong mga magulang, you should baptize your children according to our doctrine sa simbahan as soon as possible after birth. As soon as possible. Huwag ninyong hintayin na aabot pa ng 1 year, 2 years, dahil lang wala pang handa. So yun ang ating mga tungkulin. Sacrament muna bago papasok sa simbahan. Pangalawa, itong sacrament ng confession. Ang confession ay isang sakramento na makapareconcile natin back to God. Dahil every time we commit sin, na separated tayo sa Panginoon at sa ating kapwa-tao. Hindi natin pwedeng sasabihin na, sige, friendship na tayo. And then, let us go back to our friendship. And then, hindi tayo namumpisal. Kumpisal ka muna, makipag-reconcile ka muna sa Panginoon bago natin mapatunayan na willing na tayo at handa na tayo na makipag-reconcile sa ating kapwa. Yung marriage especially, very important bago ang babae at lalaki magsama-sama at magiging procreator ng Panginoon. Bilang procreator, yung bibigay ng bagong buhay dito sa mundo or maggawa ng bata, hindi yan basta-basta na tungkulin.
we need to have the sacrament of marriage. Na ano ba itong sakramento in general? Kasi minsan, parang magkamali tayo sa sakramento at saka sacramentals. Ang sakramento ay, itong 7 sacraments, every time we receive them, kung dapat na tayong tumanggap ng sakramento, tulad ko pagkapari, magiging katulad tayo ni Kristo. We become like Christ, or tinatawag tayong alter Christus. We become another Christ every time we receive a sacrament. Yung sacramental naman ay magiging symbol of the holiness or presence of Christ. So symbolic lang siya. Hindi siya nagiging tulad ni Kristo. So ang sakramento ay napakahalaga dahil yun lang ang paraan na magiging tulad tayo ni Kristo. We become the other Christ. So kung ang Ama ay hindi tumanggap ng sakramento sa marriage with the wife at gusto nila na ang kanilang mga anak ay puhubugin nila sa good life, Christian life, hindi nila magagawa yan totally and in reality. Dahil hindi sila nagiging tulad kay Kristo. They are living in sin. So yun ang napakahalaga sa ating priestly life. Because through our priestly office, we can endure sacrifices. We can always have a working attitude based on our faith because we always pray, and we have the life similar or in union with Jesus through the sacraments. Na ngayon, meron itong bunga, mga kapatid. There are fruits of this. Results and fruits. So una, the result of our priestly office, if we are priest of God, ang magiging resulta nito o produkto is this one. Growth of our faith. Parang lalago yung ating pananampalataya. Faith. Pero kung dito tayo kay Satan, lagi tayo naghanap ng comfort, work and play lang tayo, walang pray. And then, we love traditions. We try to conform all the traditions of the world, past and present, and maybe future. Then, ang mag-grow sa atin is this one, the growth of fear. Yung takot. Yun na, marami na tayo ngayong takot sa mundo. Itong ating COVID-19, sana we are in the growth of faith in facing this very trying moment in our lives, in the global situation. At ano ang bunga if our faith will grow? Ang bunga nitong faith, ito, napakaganda. Divine power. Ang divine power nagbibigay sa atin ng freedom, kalayaan. Napakaganda sa Panginoon, mga kapatid. If He exercises His power over us, He will give us freedom. He will set us free. Yun nga, ang mga Israelites, when they were enslaved in Egypt, using God's power, they were set free from that slavery. Dito naman sa kabila, ang growth of fear will give us, magbubunga ng evil power. At ang resulta sa evil power, slavery. Lahat ng kasalanan ay produkto ng evil power. At magiging enslaved tayo. Ang tao na nagiging alipin sa isang powerful person, wala siyang kalayaan. Hindi niya magagawa ang gusto niyang gagawin. Hindi siya free to do what he wants to do. Only people who are in union with God or priests of God can experience this tinatawag nating inner freedom or true freedom. So ano ngayon? Ngayon,
ito lang muna ang ating pagninilayan sa araw na ito for this Holy Monday. And I would like to give you an assignment. So ang assignment ninyo, mag-sharing kayo sa bahay ninyo or sa kasama mo sa bahay ngayon kasi naka-quarantine tayo. Either makipag-share ka rin sa kapwa mo, kapitbahay mo. Try to evaluate your life whether you are functioning as priest of God, o pari ka ba ng Panginoon, o pari ka doon sa kaaway ng Panginoon na si Satan. My dear friends, in this life, let us always strive to become priest of God. And if there are things in our lives na parang hadlang or blockage sa ating pakipag-ugnayan sa Panginoon bilang pari, let us remove them immediately. Hindi natin hahanapin ang comfort kung hindi sacrifices. Hindi tayo trabaho ng trabaho at ang ating pahinga ay laro-laro kung hindi dasal at trabaho. At lagi nating hahanapin ang sakramento na dapat nating tanggapin. Hindi ang susundin natin yung mga sinasabi at ginagawa ng mga tao na walang pananampalataya sa Panginoon. And with this, we will have the growth of our faith and the divine power is always operative in our lives. Let us conclude our reflection by praying dedicated to Mother Mary. Let us pray the Hail Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, now and ever shall be, world without end. Amen. Saint Joseph, pray for us. Saint Vincent Ferrer, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. the Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless us, Father, Son, and Holy Spirit. Amen.